Ah. Good morning, good morning, good morning. Alas 7:21, nakipadungog sa imo, ha. Yes. Ka ng bayan natin, Sara Duterte. Alright. Mga kagahi, Ay, mga nako. kagahi, formal na nga i-launch karong nga Pizza 14, sunod semana. Ni nga bulan sa Hunyo ang ituloy ang pagbabago movement diha sa Central Luzon. Subay ni makakasama natin ang City Councilor ng Angeles City, Pampanga, ang kasalukuyang Secretary General ng ituloy ang pagbabago movement. Binulabog natin. Aha. Kasi katagal na rin ito ng bumulabog kay Sara Duterte. Si Councilor Joseph Ponce. Good morning, Kuya Pons! Thank you. Magandang umaga po sa inyo lahat. Assalamualaikum. Mayong buntag sa tanan. Ayan. Maya pa abak sa mga kabalen. At Mayong bigat kabsat. Yes, ay bigat. Konsehal Pons, alam mo itong gahi ni Bay sa Tagalog, tigas tutol. Ano yan ang Tigas tutol. Astig to. Parang astig to. Astig tutol. Yes. Iba rin namin sa iyo, iba rin matigas yung ano. ba, Konsehal Pons? Oo. Kasing tigas ng bato. At bakal. Ayan, eto, mga kababayan, magtagalog sa taan ni karon kay Luzon ng atong bisita, mga kababayan, lalo na yung mga nagmamahal sa mga Duterte. Ito kasama natin, noon pang 2014, 2015, isa din ito sa nambulabog sa Duterte campaign, si Konsehal Joseph Ponce. Una, yung tanong natin, Kuya Pons, is bakit kailangan na si Sara ang maging presidente sa 2022? Kayo dyan ng mga taga-Luzon. Sa amin taga-Mindanao, normal yun, mga Bisaya kami. Oo, correct. Diba? Yes. Siyempre, nakita namin yung leadership ng lalo na ni Pangulong Duterte. Kitang-kita namin yun. Nandyan lang, Davao, mga Bisaya. Tama. Alam namin kung... Kayo mga taga-Luzon, bakit nakumbinsi kayo kay Pangulong Duterte at ngayon sa kanyang anak na dapat susunod sa kanya? Yan, napakagandang tanong yan ka-Art, no? Alam niyo, bilib kami kay Mayor Inday Sara. Alam namin, siya lang ang katangitanging tao na pwedeng magpatuloy sa mga sinimulan na pagbabago ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Nakita namin sa kanya ang political will. Actually, mas matigas pa kay Mayor Digong to. Mas gahi pa kay Digong. Mas gahi pa. Just imagine noon lumabas sa balita at inamin naman niya na may pinapakiusap sa kanya ng kanyang ama bilang presidente na ma-involve sa mga project dyan sa Davao. Sabi ni Mayor Inday, ayaw niya, kung gusto niya, siya nang maging mayor ng Davao ulit. Ganun katigas at ganun kabilib kami kay Mayor Inday. At naging popular din siya nung may demolition team sa Davao na sinuntok niya ang tigas. Yung sheriff. Ganun po kami napabilib kay Mayor Inday at alam namin ang ginagawa niya sa Davao. No? Na napakaganda at napagpatuloy niya ang pinakatahimik na syudad sa buong Pilipinas ang Davao at napanatili niya yon at tuloy-tuloy ang progreso ng Davao. Kaya ganun po namin siya kilala at gustong ipagpatuloy ang mga sinimulan na advokasya ng ating presidente. Itong ituloy ang pagbabago movement. Siyempre, ito volunteerism ito, mga voluntaryo ito, tama? Tama po. Volunteer. Lahat dito, ang gastusin dyan, kayo-kayo lang yan. Galing sa mga sarili yung bulsa, tama? Kanya-kanyang bulsa po. Ang IPM na to, yung ituloy ang pagbabago movement, ay binubuo ng mga sectoral group, no? Yung mga non-government organizations, mga kapatid natin Muslim, lalo na yung mga katutubo natin na humihingi talaga ng pantay na karapatan. Binubuo din yung mga kabataan, mga youth, mga women's, lalo ng ating mga lolo at lola, mga senior citizens, mga iba-ibang organizations or clubs, lalo na ang urban poor sector. Yan po ang bumubuo ng IPM. Mukhang dumarami na yung mga volunteers dyan sa Luzon.
Ano bang Ako. pinakain nyo sa kanila at naniwala sa inyo? Araw-araw po, humigit kumulang sa 200 hanggang 300 ang tumatawag po sa atin dahil nakita po nila ang ating intensyon na walang vested interest. Yun lang po ang kakaiba sa ating organisasyon na hindi po kami umihingi ng kapalit dahil ito buwis-buhay po ang inaalay po namin. Totoo yan. Alang-alang. Let me cut you there, Kuya Pons, ha? Totoo yan, ha? Opo. Alam mo ba, isa ito si Consejal Pons sa mga men on the ground during the campaign. Before the campaign, during the campaign, after the campaign, wala ito, Bern. Ito konsehal sa Angeles City. Oo. Pero never ito, Bern, na tulad ng iba dyan, pag birthday ni Sarah, pumupunta ng Davao para bumubulong. At kailangan na wala kang secretary dyan o undersecretary dyan. Mga ganyan. Ang dami daw flight ngayon, Manila to Davao eh. Tapos ang birthday daw ni Sarah, Kuya Pons, hanggang October. Pwede. Pwede. Posible. So Posible ito, po. Kuya Pons, ikaw muna. Medyo Apo. design kita saglit. Bakit Sige hindi lang. ka nagbulong-bulong dyan? Nagtulong ako sa inyo mga Duterte, ha? Aha. Bakit wala Alam, ako? Ganyan. alam niyo po, napatunayan ko sa sarili ko bilang negosyante, no? At pilantropo sa aming syudad. Hindi lang pala pagiging successful ang satisfaction ng tao. Ang satisfaction ko po ay ang pagtulong sa kapwa. Kaya kapag tumulong po tayo, wala tayong hinihinging kapalit. At napatunayan niyan ng ating mahal na kapitan ng Davao, si Kap Edgar Ibuyan. Ay, i-greet natin. Good Yeah. morning, Kapitan Good Edgar. morning, Kap. Yan, pare. Yes, good morning. At lalo na patunayan din ni Governor Claude Bautista ng Davao Occidental na noong kinumpanya natin ang ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Almost 6 months din akong tumira sa Davao para alamin ang tunay na pagkatao ng ating mayor, Digong. Yan. So doon mo lang Doon. talaga sila nakilala. Yes po, sa Hindi mo yan, po. Bern? Pinuntahan ko mismo. So Para alamin ng pareho kami personal. ng experience ni Kuya Joseph. Di ba nung ako na-assign din ako sa Davao almost 2 months doon sa radyo, doon ko rin nakilala ang mga Duterte. Ganito pala Yes. ginawa ng Davao. Sir, siyempre, Maging DDS ka na rin, Bern. DDS ka na rin, Bern. Kuya Joseph, ito tanong lang, siyempre, medyo challenging ito compare nung dati dahil wala Yes. pang pandemya. Ngayon, siyempre, Yes. pandemya, medyo limited tayo. Alam mo naman yung mga kalaban, baka picturein kayo, ito na naman mga wala na naman mga Tama po. social distancing, mga ganon. So, anong mga hakbang na gagawin natin sa ganito, Kuya? Especially sa launching next week. Ano? Sa launching. Sa launching. Unang ginawa natin, no, ay yung campaign signature, no. Isa-isa nating pinagalaw ang ating mga kaibigan, mga nagbo-volunteer na sa mga araw-araw nilang ginagawa, may dala-dalang campaign signature form at pinapapirma nila ang mga kababayan natin na willing at sumuporta na patakbuhin ang ating Mayor Inday Sara, no? At sa ngayon, nahihirapan kami dahil walang contact person, walang official na opisina. Kaya napag-isipan natin na magtayo ng headquarters ang IPM na organisasyon. So, ngayon, ilulunsad nga namin sa June 14 na ang kauna-unahang headquarters ng IPM na gagawin dito sa headquarters ang IPM. Oo. Ito, Kuya Pons. Si Sarah ba medyo nakumbinsi na ng grupo? Siya ba ay medyo nagpo-contemplate na ngayon? Nagmumunay-munay na? Well, nagmamasid lang po ang ating mahal na Mayor Inday Sara, no? At hindi ko masasabi na garansya ito sa pagtakbo niya. Marami pong organisasyon na tumutulak sa kanya para tumakbo. Pero itong isa lang po sa mga tumutulak to ang IPM para patakbuhin. At naniniwala po tayo na mapapakinggan tayo dahil alam natin ang puso ng ating Mayor Inday ay napakabuti at nakikinig sa taong bayan.
just in case lang, Bern. Ha? What if, sabi ni Sarah, ayoko, for whatever reasons, Yeah. anong gagawin? Ito ba magkakaroon ng people power? Para talaga hikayatin, hindi lang to hikayatin, puwersado na. Puwersadong patakbuhin si Sarah. Kita mo yung mga senaryong gano'n? Alam niyo po, Kabert, kayo na nagsabi, tayo ganyi, no? Iba to. So, sa hanggang muling patak ng dugo, kukumbinsihin natin ang ating mahal na Inday Sara. At in case na senaryo, worst scenario, hindi po siya tatakbo, talagang di baling titira kami ulit sa Davao para makumbinsi siya ulit. Alright. Sabi ng asawa ko, pag si Inday ayaw tumakbo, mag-migrate na tayo. Biro mo may mga ganong klase. Alam mo mga ganon? Tama po. It's out of desperation. Tapos, meron mga kritiko magsasabi na, alam nyo, dapat ang isipin ninyo ang bayan, wag yung personalidad. Tama. Na bakit kay Duterte, dapat isipin nyo, Pilipino, Pilipinas. Ito minsan kasi, Kuya Pons, ito mga kritiko, kaya nga, dumarami, biro mo, 97% ng mga Pilipino gustong patakbuhin ng mga Duterte dahil mahal nila ang bayan. Lalo na kayo dyan sa Central Luzon. Tama Yes, po ba? hindi lang po yan, Kabert, no? Sila po ay nagpakita na ng ebidensya. Hindi lang by pangalan, hindi lang sa popularidad. Nagbabase po ang Central Luzon, lalo na ang buong Luzon o buong Pilipinas sa performance ng tao. At hindi po kaila ang performance nila dyan sa Davao. Lalo na nung umupo ang ating mahal na Pangulong Digong, pinakita niya at binuhos niya lahat ang pagmamahal sa ating mga kababayan, lalo na ang mahihirap sa ating bansa. So saan gaganapin ang grand launching ng Ituloy ang Pagbabago Movement 2022 sa Luzon? Well, gagawin natin to dahil may nagbigay na naman, no? Nag-volunteer na ipagamit ang isang napagandang subdivision na dinedevelop nila. May sariling opisina, may sariling clubhouse, pero wala pang nakatira, no? Napaka-spacious, may mga malalaking parking. Dito sa Queen Victoria Homes, Magalang, Pampanga, dito sa malapit sa Clark International Airport. Alright. Kuya Ito Pots, ba- what if kung may mga grupo, lalo na ngayon nanonood sa atin kagay Art dito sa Mindanao, tapos ang grupo nila gusto rin nilang sumuporta. Paano ba 'yon? O kailangan ba kailangan ba gwapo dapat? Paano kami mga hindi gwapo? Puro kasi mga pogi nakikita ko sa mga itutuloy ang pagbabago Kasi akala nila kapag ka Duterte supporter ka, pangit ka. Para bang yung vlog? Hindi naman lahat. Importante, yung mga iba-ibang organisasyon, no, na kasama natin sa Visayas at Mindanao, ay magtatayo din tayo ng mga headquarters. Ayan nga, si Kuya Arjan na pupuntahan namin sa Cagayan de Oro para magtayo na rin ng headquarters para may contact person lang. Hindi maliligaw yung mga organisasyon. Correct. At nung last month din, ay gumawa na rin kami ng headquarters dyan sa General Santos. Na pangungunahan po ni Bong Akia. Oy, good morning, Kuya Bong Akia. Kuya Bong, good morning. Napakabait na tao, napaka-supportive. Nakita po namin ang pagmamahal niya din sa bayan. So, umpisa na rin ang headquarters dyan sa General Santos sa pamumuno po ni Sir Bong Akia. May FB Live ba? May FB Live sa YouTube din, gano'n? Sa social media, gagamitin ng IPM 2022? Yes, opo. Kuya Art, actually itong launching at blessing ng headquarters, pasensya na po, hindi po namin may invite ang lahat. No, very limited lang po to. More on sa social media, no? Ila-live stream namin ito sa Facebook, sa YouTube, at may sariling website po ang Ituloy ang Pagbabago Movement. Doon namin i-disseminate lahat. And we are expecting millions of viewers po dito. Ituloy ang Pagbabago Movement. Yan yung FB page. Yes po. Ituloy ang Pagbabago Movement 2022. So pupunta lang sila doon at magkakaroon ng live streaming. Yes, live streaming. Even sa YouTube po. Sa mga ibang lugar na gustong mag-participate din,
ano bang gagawin nila? No, sa mga nakikinig sa atin, sumusubaybay sa atin na nandyan sa Visayas, nandyan sa South Luzon, nandyan sa North Luzon, sa Palawan, ano ba ang gagawin nila, Kuya Pons, para maging aktibo rin sila sa ituloy ang pagbabago movement 2022? Yeah, actually, yun sa mga ibang malalayo lugar, no? Patuloy lang silang sundan ang page ng Ituloy ang Pagbabago Movement 2022. Doon po ipopost natin ang mga lahat ng aktibidad ng ating organisasyon at malalaman nila kung saan sila makikipag-coordinate, kung kanino at kung saan. At sa mga ibang questions po nila, pwede kong i-broadcast on air ang contact number po ng secretary namin dito sa IPM sa Luzon. No? Kung okay lang, ka-Art. Sige po, sige po. Okay, ang contact number is 0927 087 Ano po lang yun? 0927 0927 087 087. 0747. Alright, ito ang IPM 2022 Central Luzon. 0927-087-0747. Ayan. Tama po. Tama po. Yan, naka-flash sa screen natin. Tapos may email din, email address. Okay. Ah, 2022.ipm@gmail.com. ayan, okay. Dadalo ba si Mayor Sara? Upo Well, ba- hindi natin in-expect na dadalo, pero sisikapin namin na ma-invite siya. Pero, You were in Davao. You were in Davao a few weeks ago. yes, tama po. Nakausap mo rin ba personally si Mayor Inday Sara, Kuya Pons? Hindi po namin nakausap. Ang humarap po sa amin si Governor Claudio Bautista ng Davao Occidental at ang magiting na presidente ng Liga ng Barangay, si Cap Edgar Ibuyan po. Okay, tinanong ko yan kasi akala kasi ng marami na ang nasa likod nito ay mga Duterte. Hindi po. Hindi po. Ito mga tao talaga, organic Volunteer mga din tao. po. Tama po kayo, kaya Art. Ayan. Aha. Kuya Pons, mensahe mo sa lahat ng mga Duterte supporters at mga tao na naniniwala sa kakayahan ng ating Pangulong Duterte at ang susunod na si Mayor Inday Sara Duterte na maging presidente sa 2022 sa Pilipinas. Maraming salamat po sa binigay niyong oras at pagkakataon. No? Nananawagan po kami sa lahat po ng concerned citizen na huwag nating ibigay sa maling kamay ang future ng ating bansang Pilipinas. At nakita naman po natin ang performance ng mga Duterte sa kanilang probinsya, sa kanilang lugar, kung paano patakbuhin ang isang bayan. At ito po ay napatunayan ng ating mahal na Pangulong President Rodrigo Duterte na kung paano niya sinugpo ang laban sa droga, laban sa krimen, laban sa korupsyon, at lalo na ang laban sa kahirapan, no? At ang mga insurgency o mga terorista, kung paano niya sugpuin ito. At ang isa sa mga prioridad na nakita namin ng ating mahal na Pangulo na dapat ituloy ni Mayor Inday Sara ay ang mga infrastructure project. No? Nakita namin ang kakaiba ng ating Pangulong Presidente na Rodrigo Roa Duterte, na hindi niya dinivert po ang mga projects. Itinuloy niya ang mga naumpisahan ng mga previous na presidente. Ganun po ang tunay na Pangulo, tunay na leader sa ating bansa na gusto natin makita sa susunod na ilang panahon. Kaya at sa ating mga mahal na kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao, suportahan po natin at kumbinsihin ang ating mahal na Mayor Inday Sara na ituloy kung ano ang sinimulan ng kanyang ama, ang ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, na siya na po sana ang magpatuloy sa mga advokasya ng ating mahal na Pangulo. So nakasalalay po sa taong bayan ang future at pagtakbo ng bagong Pangulo ng Bansang Pilipinas na si Mayor Inday Sara Duterte. Wow, maraming salamat Maraming salamat, Kuya Kuya. Joseph Ponce, ang Secretary maraming General salamat. ng Ituloy ang Pagbabago Movement 2022
Kuya Art, See you soon, Kuya Art. kung inyong mamarapatin, gusto kong batiin ang ating mga nanonood ngayon. po, No? sige po. Kasama natin sa pagod na to, sa volunteerism na to. No? Sige po, Of sige course, ang ating mahal na Governor Claude Bautista, si Kapwa. Good morning, Bob Claudio Bautista ng Davao. Si Davao Dr. Occidental. Basher Alonso, si Colonel Renato Gabriel, Henry Bayubay, si Kuya Bong Aquia, si Atty. Arlene Buwan, and of course, nag-greet din si Alma Moreno, no? At mga marami pang ibang organisasyon na sorry yung iba hindi ko na mabanggit, sina Kapitan regards daw, sabi ni Andre. Si Andre, hopefully may invite natin at ikakanta niya ang bagong jingle niya sa kay Inday Sara. Maraming salamat po. Thank Sige you. po, ingat po kayo dyan, Kuya Joseph Ponce. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang ituloy ang Pagbabago Movement 2022. God bless you po. Ayan, maraming salamat. Isayas ang Thank you very much.